Hello YouTube, this is your Kuya DIY Paul aboard YouTube. So, meron tayong panibagong package ngayon and ito is a universal car antenna. So, dito. Kasi yung grandiya ng parents ko, nagloloko na yung antenna or yung reception pagkuha ng signal. So, ito, small form factor lang yung nakita natin. And, nasa loob ng vehicle, yung isang feature niya. Maliit lang to eh. Based dun sa picture. So, tingnan natin. Packaging, naka-priority, as per Lazada. And ito na yung actual na item. Ito, bevel wrap lang siya. Ito yung label. So, ibas lang natin sa packaging o dito sa ayan. So, ganito lang siya kaliit. 3M daw yung pandikit. And close up lang natin ng magandang texture. So, ang plano ko is ididikit lang siya sa windshield dun sa gitna. Tapos, ito is yung default na dito, na port niya, which is doon sa OEM na radio natin. So, yan. Medyo okay naman, and I guess mahaba-haba rin yung kanyang wire. Check natin. Tanggalin ko yun ito. Possible within the week kung may time ako na i-install sa grandiya namin. So, hindi na-indicate kung gaano kahaba. So, unwrap ko na lang konti para lang magkaroon tayo ng idea kung gaano siya kahaba. Yan. Possible 5 to 6 meters tong ganito para umabot doon sa loob ng dashboard. So, ito po. Ulit yung itsura niya. Napaka-small form factor lang, which is gusto natin yan. Hindi gaanong halata yung ating antenna. Once again, subscribe, like, and share po.